Peke raw ang mga balitang may peking bigas sa merkado. Narito report ni Lay Alvis. There's no such thing as fake rice. Sabihin ko, only fake news. Ito ang iginiit ng Grains Retailers Confederation of the Philippines o Grecon sa gitna ng mga bali-balitang kumakalat sa social media tungkol sa umunay peking bigas na ibinibenta sa merkado. Ayon kay James Magbanua, na National President ng Grecon, kaduda-dudang sa pagpasok ng lean months o panahon kung kailan manipis ang supply ng bigas, kumakalat ang mga ganitong balita. Ang aming mga kasamahang Grains Retailers ngayon ay hinaharas ng pagsamantalang namimili. Katulad nung bumili ng ilang kilo, pagkatapos sinabing may fake rice, sinabing mabaho, palitan na isang sako. Dagdag pa ni Magbanua, kumalat din noong 2015 ang balitang meron umunong peking bigas sa mga pamilihan na kalaunay na patunayang wala naman pala. Ang mga ganitong balita, nagdudulot daw ng panik sa publiko. Kaya dapat papanagutin ang mga nasa likod ng pagpapakalat ng fake news sa social media. It's high time to consider a legislative measure to penalize the source of fake news and those who deliberately spread the same to create panic and confusion in the public. Ang pagtitiyak na walang fake rice sa bansa ay batay sa resulta ng pagsusuring isinagawa ng NFA Food Development Center sa umunay peking bigas. Tatlong pagsusuri ang pinagdaanan ng 6 na sample ng mga naturang bigas. Una ang microscopic analysis. Dinurog ang mga butil ng bigas, hinaluan ng kaunting tubig at saka inilagay sa glass slide para suriin sa microscope. Pangalawa ang physical at sensory analysis, kung saan sinuri ang physical na itsura ng bigas. Bukod pa rito, inamoy, niluto at tinikman pa ito ng mga trained panelists. Pangatlong test ang starch analysis. Giniling ang sample, inihalo sa tubig, sinala. Nilagyan ng asido at tubig, pinainitan at pagkatapos hinaluan muli ng mga kemikal para matukoy ang starch content. At pagkatapos ng lahat ng test, the result of all samples are totoong rice. There is no fake rice. Ipinunto pa ni Dr. Jocelyn Sales, na director ng NFA-FDC, hindi porket sumakitan tiyan ay ang kinaing bigas na kaagad ang dahilan. May mga causes po kung bakit sasakitan tiyan. Unang-una po sasakitan tiyan kasi maaaring may spoilage, na mayroong mga nakain nila, mayroong mga bakterya doon na nakakapagpasakit ng tiyan. So, hindi po agad-agad na maaaring bigas ang sanhi ng pagkakasakit ng tiyan. Mamamahagi naman ang NFA ng flyers sa publiko na naglalaman ng mga tip kung paanong sumuri ng bigas. Ang naturang flyers, makatutulong din ipaalam sa taong bayan na walang peking bigas sa Pilipinas. Lay Alvis, GMA News.